Hi guys, welcome back to another vlog. So today is Sunday and I'm going to Klondike's to attend our team building sa hospital. Nurses team building. Yun. Nagkonting ano lang ako para lang sa mata ko. Kasi night shift ako kagabi guys. Tapos sumidlip lang ako ng isang oras and then I'll go now para makapag-lunch ako doon. Tapos, inasikaso ko pa kasi yung upload ko mamaya. So, meron my gift wrapping 5 creative gift wrapping techniques is already up on my channel. So, ayan guys, go watch it. I will put the link down below para makita nyo. So, ayan yung mga ano guys, yung mga swimwear ko na hinalungkat ko kasi kailangan namin ng swimwear. So, yung pinaka-safe ang sinuot ko one piece kasi may mga active activities, kailangan hindi pwedeng lumuwa yung ganun. Tsaka nagsando muna ako, tsaka may konting cover up para ang tawag nito, hindi naman ako super vulgar na narating doon, sabihin pa nila papansin. So, ayun. Si Mac hindi siya makaka-attend siguro mamaya na lang after ng duty niya. Mga 3 PM na siya makakapunta doon. Kasi nag-AM shift naman siya. May pimple ako dito, tsaka dito. Hapit na ako mag-lens girl. So, punta na muna ako guys. And I will try to vlog there. Hopefully, makapag-vlog ako kasi medyo busy. So, see ya! Hindi pwede na like. Mag-share daw kayo. Ayoko, type pa namin yun. Pwede gamitin ito. Pwede namin. Hindi, narolyo ko lang. Hindi, ito lang yung ibigay ninyo yung nakita. Itong pang-connect na. Sige, pag-combine lang. Ma'am. Pwede ito gamitin ah. Ha? Hindi. Hindi? Mag-serious na mo ito, yellow team, over! Kaya pala nag-make up ka pa. Kasi sabang nakatulog pa ako, mo? Night shift pa ako mamaya. Joy, yellow ka. Hindi ka dito. Hindi, red ako, friend. Tulungan nyo, dito mag-tape. Isa. Model ka na ng micromatic yan ha? Video mo kaya video. Wala nang camera. Tama daw ba niya? Sabi niya. O sabi ko basta magdala ng pagkain. Hindi, pare sabi mo magdala ng J's. J31. Susunod makaungkong mo. Kananan nito siya mo. Hindi! Ito nagkagsadan ng inilitin. Everyone, welcome back! Babalik ko, ma'am. Ay, no, God, okay. One, dali! Dali! Sandy, galingan mo naman sa balo! Sabihan, ako nung na. Sir Klondike's, pangalawa. Sige. Sir Klondike's. Orit ta, kanina pa yan. Sabihan. Nagrigat bro! Sa pasabali posisyon mo! One.
Three plus, father my love.